Game. Uy, uy, uy. Ay! Lakas ng hangin. Sige, yan na. Kabin nyo na. So, yun mga Aji. Ito, paitang muna natin to. So, yan. Nakita nyo naman sa picture. Ito, Tagalog ko to. Matagal nang gagamba. So, ito naman Jensen line. Tala din. So, pagtatapatin natin yan. Bago yun, palakarin muna natin. Para makapamili kayo ng maayos. So, ito yung galaw ng tala. Lakas ng hangin dito mga Adya. Ito mga baby, ano dito. Yan. Linis na. So, ito yung lakad ng tala. Oh. Medyo ano. Likot. So, pero mas malaki siya mga Adya. Siguro o-8 niya sa daliri yung Tagalog kasi Tagalog talaga maliit. Pero to, TM lang naman to. Maliit lang to. So ito yun naman yung Tagalog. Ito naman yung paggalawin natin. So para makita nyo. So ito matapang talaga to. Yun nga lang, di natin alam kung kakayanin niya pa ngayon. 4-0 na to record niyan. So yun, isubukan natin kung maganda yung laro nila. Pause muna baby. So yun mga Aji, ito yung paglalabanin natin. Ito yung tala. Ito naman yung Tagalog. Yan. Mas mahaba na unti yung tala mga Aji. Pero pili na kayo. Ito ulit yung picture. Yan. Pag may napili na kayo, game tayo. Pag may mga katabi kayo dyan, papiliin nyo na rin. Pause nyo yung video. Pag nakapili na sila, bahala kayo kung anong gusto nyo gawin. Pero yan, game na. Stop. Game. Uy, uy, uy. Ay, naku. Sorry mga Aji. Walang iya, nalagay ko kaagad. Lakas kasi ng hangin talaga dito mga Aji. Pasensya nyo na ako Yung hangin kasi dito, iba lakas. Uy, nadibdiban pa yung tala Nadibdiban pa yung nasa... Naku, nauluhan na. Wala na. Yan nakikita nyo gumagana ng sabot kasi sobrang lakas ng hangin dito. Tumatakbo na yung Tagalog. So, yan. Op. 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 Abulin mo pa kaya? Grabe yung tala sige. Grabe yung hangin mga Aji. Napapaganon-ganon Grabe. Lakas na ng hangin dito. Pasensya nyo na ako. Pero maganda-ganda pa mas maganda pa sana ng laban nito kung naipatas lang natin. Medyo naalangan sa pwesto yung Tagalog pero yun, pass game lang, talagang di na binuhay. Yan. Isa. Yan, special mention lang natin si Yanni Arriver. Maraming salamat sa inyo. Si Alfie Recafrente. Yan, thank you pare. God bless. At saka si Archie Paul Tolentino. Salamat po. Maraming salamat sa inyong lahat. Maglalaban pa ako na siguro ng isa pa para masatisfy ko naman kayo. So yan, pause muna baby.